Good afternoon, po, everyone. Um, this is Estrada from PCOO. So, um, sir, can you testify or reveal um, crucial information on the connection of each Makabayan bloc member to the CPPNPA? Okay. Para hindi, mag, hindi na sweeping statement. Uh, Depending on ano nyo. For example, Makabayan bloc is a political party created by the Communist Party of the Philippines. If you can remember. Naibasura po ang Republic Act 1700 or the Anti-Subversion Law kung saan po ipinagbabawal ang membership sa mga underground organizations that advocate for armed struggle, violence, and overthrow of the government. In the absence of 1700, hindi po nagpaligal ang CPP-NPA-NDF. Ulitin ko, hindi po nagpaligal ang CPP-NPA-NDF. Nanatili siyang may armado, may private armed group siya, yung NPA niya, nanatili siya sa karahasan at nanatili siya sa pagsira at pagpatay ng ating bayan at mga mamamayan. Ang nagligal po, yung kanyang mga party list na kinreate. Bayan Muna ang una, 2001. So Bayan Muna was created after the era presign movement. So after the era presign movement, uh, sikat na sikat noon ang bayan, kaya they were able to capitalize on that. Pero ang nanalo noong 2001, hindi Bayan Muna ang nag-number one. Ha? Ang nag-number one ay mamamayan ayaw sa droga si Richard Gomez. Ang nagpetisyon para hindi makaupo si Richard Gomez at hindi siya manalo at hindi siya maka-assume, kami din sa CPP using the party list namin na bayan muna. Kaya nag-number one ang bayan muna. Dalit Crispin Beltran sa Toro Campo, hindi sa masa nakaupo. So from 2001, nagtuloy-tuloy ang pagbubuo ng mga party list. Naging rocket extortion operation ito at the same time naging malaking pamamaraan para ang pondo ng gobyerno ay magamit effectively, at mga programs nito sa pag-advance ng agenda nila. So anong koneksyon nila lahat? Like Gaiti, si Gaiti ay membro yan ng National Government Employees Bureau. Ang trabaho niyan, that is a CPP unit under the uh, National Organizations Department, NOD. Ang trabaho niyan, mag-recruit ng mga empleyado mula sa DSWD, DOH, Uh, mula sa DAR, Department of Agriculture, NFA, NHA, at marami pa. Ang kanyang bihikulo ay Carriage. At ang kanyang underground ay MKP, Makabayang Kawaning Pilipino. Alam ni Gaiti yan? Alam niya. Si Gaiti ba is CPP kadre? Yes. He is also enabler and conspirator sa nangyayaring ginagawa ng NP at ng NDF ng mga karasan? Yes. Tama. Si Sarate. Si Sarate ay known ni na sa Mindanao ay bahagi ito ng Urban Party Committee ng CPP sa Mindanao. At dito, bahagi ito ng National Party Group ng CPP na nagpapatakbo ng party list. So si Sarate hindi lang simpleng abogado. O kakasuhan niya ko? Sige. At uh, ako po ay nananawagan ngayon sa mga volunteer lawyers to prepare kay kakasuhan nila ako nito. Yes. They will they will accuse me and they will file cases against me expected na yon. Pero ang sasabihin ko lang, You cannot erase the truth. Na kayo ay bahagi ng CPP-NPA-NDF, lalo na ng Communist Party of the Philippines. Si Sarati yun, sa Mindanao galing. So si CPP din. Si Brosas. si Brosas ay bahagi ng National Women's Bureau. Kasi siya ang nagre-recruit at taga pamuno ng CPP sa pagpapatakbo ng Gabriela at Gabriela Youth at mga organization sa ilalim nito. That was the purpose of General Parlade for giving unsolicited advice to Angel Locsin, to Lizaro Soberano, and even to Katuna Gray. Not to harass or threaten them, but for them to understand that Gabriela, Gabriela Yut, ay instrumentality ito ng CPP and PANDF para sa legal operations to recruit people later on pa isa-isa papunta sa underground. One proof, yung namatay sa Palawan, I think one month ago, si RJ Manalo, Gabriela Yut sa Los Banyos. UP. Ang namatay sa Nasugbo, Batangas, Jiu, La Lapera, UP Manila, Gabriela Youth. And sa likod ko, nag-NPA ito, dati siyang organizer ng Gabriela Youth, Kabataan at Anakbayan sa area ng Central Luzon. Nag-NPA ito sa area ng Nivecia at Aurora. Okay, lahat kami nag-execute na ng affidavit, yes. Kaya hindi po sila props. Lahat kami may mga affidavit na. At depende po sa abogado namin na tumutulong sa amin, kung ano ang weight ng legal value ng mga affidavits namin. Si, sana ba ako? Kay, kay, Castro. Si, si Franz Castro ay leader ng National Teachers Bureau ng CPP na nagre-recruit sa mga public school teachers. At ang kanyang underground organization, Kaguma, kalipunan ng mga gurong makabayan. Ito ang nagkukonek sa CPP, NPA, NDF. Hindi ito alam ng DepEd. Hindi. And you can imagine, sa aming mga mamamayan, we have around 800,000 public school teachers, elementary and high school. You can just imagine, ang nagre-recruit sa kanila, papunta sa ACT at ACT teachers, mga CPP kadre na ang layunin ibagsak ang gobyerno. And yet, nagkukunwaring sila ay mga para sa choc allowance, para sa salary standardization. Uh, ito ngayon, lantara na ito. At uh, sino pang hindi ko napangalanan? Si Brosa, si Castro, si Ilago. Ilago. Ha? si Kuliyama, ipahuli natin. Si, si, Ilago, member yan ng National Youth and Students Bureau. Ang trabaho niyan, mag-recruit at infiltrate sa hanay ng kabataan at estudyante, student council at iba pa. At marami pang mga sektor ng kabataan. Sa likod ko, nakamiting niya si Sarah Ilago when she was still part of NUSP. At ang meeting na yon ay underground meeting sa Central Luzon. Consultation for election. Uh, see? So, alam ko ito kasi yan ang pinagdaanan ko for almost 18 years sa kanila. Yan ang pinagdaanan ng buhay ko. Kaya nothing to hide. Mas maganda nga, ika nga ni, ni Chris Aquino, ang kanyang buhay ay lantad sa publiko. It's better for me to go out and live the life that I am doing and going to take even though it will mean a death sentence for me. Wala nang choice eh. For how long tayong ganito? Si Kulyamat bang panghuli? ya yeah, si Kulyamat yes, ang panghuli. Si Kulyamat ay galing din sa Mindanao, Northeastern Mindanao. Urban Party Committee din siya doon. At siya ay member din ng CPP. You can imagine Kulyamat, katribo niya si Dato Jomar Bukalis na pinatay ng NPA two, two weeks, three weeks ago sa Surigao area. And yet, not a single word of condemnation coming from her. Katribo niya manubo. Why? Hindi man lang siya mag-condemn, even just for the tradition na katribo mong pinatay. Sana man lang nagsabi ka man lang, ma'am, na ako po'y nananawagan sa cpp ndf itigil nyo ng pagpatay na ito. Kung uh, pwede ay ang mga katribo ko, pabayaan nyo na kung anong kanilang pipiliin. Eh, it appears, Kulyamat and the rest are not only conspirators but willing and open enablers of the cpp NPA, ndf ang problema, napakahina ng batas ng gobyerno natin. Without anti-subversion law and hindi ganun kadali gamitin ng anti-terrorism act, naiikutan nila ang batas. Nabubutas nila ang batas. Nagagamit nila ang batas, nakakapagkunwari sila because it is not very easy to file cases against them legally. The only way for the people to understand and for them to feel yung kanilang ginagawang pangluloko at panggagatong pang at panunulsol sa mamamayan at pagsira at pagwasak sa ating bayan is the way for us to come out. This way is the way that they should understand. Next question po. Uh, sir, follow-up question. Uh, this is a very controversial issue po kasi. Um, what is the connection of Angel Luxin's sister or a.k.a. Um, Kaela to the New People's Army? A.T.E.? Uh, also known as Kaela, sir. Kaerik? Kaela. Ah, Kaela. Okay. Si Kaela, oh, ito. pakinggan mo, Obeta, hindi ka naman nag-NPA, bakit alam mo na wala ako sa NPA? Ikaw din, Lian Porquilla, sa Facebook nyo. I was deployed to the NPA National Operational Command in the last part of 2002 hanggang 2008. The rest, I worked as project support to the effort of the government for peace and security. Yan ang katotohanan. So, si Ella Colmenares, na kapatid ni Miss Angel ay nasa Polilio Island, Pamatdan, Barangay Pamatdan. If I am not mistaken, guerrilla base area ito. At nandun siya bilang medic ng platoon. She was issued with M16 Baby Armalite. She was there using the name Insay and Tina. 2002-2003. She went back mga mid or late part of 2004 kaya ang inilabas na transcript sa kanya 2005 2006 i think and kaya nga siya ay nag na appoint na nominate bilang third nominee sa party list yata ng kabataan because bumalik siya but it is not true na hindi siya naging NPA i think she started as CPP and underground KM sa UST started with LFS so nandon din siya sa uh, panukulan Uh, Polillo Island province, uh, province uh, Polillo Island municipality siya ni eh, Bordejos, Panukulan, uh, pamat, pan, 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 Pamatnungan, and Polillo Island. Ang pinakamalakas sila sa Polillo Island. So I don't want to justify further on. General parladi was correct. Maybe he was only about confused on the date. Kasi matagal na yun eh. So kami nakakaalam niyan. Kasi nandoon ang NPA National Operational Command we were planning to raid the uh, Municipal Police Station of Polilio at the same time of Bordeos. Pero in 2008 successfully na raid po ang Panukalan, Panukulan Municipal Police Station. So these are facts na hindi alam nila Obet at nilalihan unless you confirm that you are indeed part of the CPP NPA NDF and you are covering up for the CPP NPA and And then sinachallenge challenge siya ko. Huwag daw kami magkita. Parang tinatakot niya pa ako kasi proud na proud siya na may NPA sa likod niya. Sabi ko nga kanina, baka ang dapat kong sabihin sa iyo at sa inyo, hindi dahil sa government ako, parang gusto ko kayong harapin. Ang masasabi ko lang, if I say the truth and I stand for the cause of peace, and for the cause of the mothers and children na biniktima natin noon at ninyo ngayon, kahit po saan tayo magkita, aantayin ko pong pagkikita na yun. Sana magkita nga tayo. Obet and Lian, sana magkita tayo. I wish we could meet. Any questions po? May katanungan po sa mga mga nandito po or clarification. Uh, saan po ito patutungo? Uh, lastly po, before kung may mga schedule pa kayo. Ah, ma'am. Sige, ma'am. Yeah. May nagtatanong sa online, ano, ano ba ang ipinaglalaban ng CPP, NPA, NDF, ka Eric? Ang ipinaglalaban ng CPP, NPA, NDF ay maging komunista ng ating bansa. Gagamitin nila ang karahasan at idolohiyang naniniwala sa karahasan. Ibabagsak nilang gobyerno, papatay sila ng tao. That is the truth. Alam ito nila Tina palabay, ng karapatan. Alam ito ng, uh, ng mga binanggit ko, mga personalidad. Yes. Kasi doon kami galing. So, ang kanilang ipinaglalaban ay hindi ang, kara, ang kagalingan at karapatan at ang, ang, kapayapaan ng ating bayan. Ang kanilang ipinaglalaban ay ang iduluhiyang itinakwil at ibinasura na yung ang Marxismo, Leninismo at Mawismo. Sige nga, if you're not fighting for Marxism, Leninism and mawisim. Say it to the public that you are debunking and junking and calling on the people not to believe in Marxism, Leninism and mawisim kasi ito ay nagbubunga ng pagpatay, karahasan, pagwasak ng ating bayan at patungo tayo sa walang katapusang madugo na mga labanan. Sige nga, gawin nyo yan. Including pag-debunk at pag-reject at pag-condemn sa CPP, NPA, NDF. These things will be tapos ito lahat lumabas lang sila at i-condemn nila ang CPP and PNDF and they declare before the people na tutulong sila sa gobyerno para magkaroon ng totoong good governance at tunay na kapayapaan at ibabasura at itatakwil ng mamamayan kasama sila ang CPP and PNDF for all its terrorism. Then tapos na ito. No need. No need for us to come out. Tapos. Pwede mong ipaliwanag na kung sila hindi na guguluhan sa mga batang namatay. Hindi sila nakokonsensya. Pwedeng pakipaliwanag sa amin dahil hindi namin maintindihan yon. Tama po. Kung doon ka po sa CPP and PNDF, sa mga kababayan po namin, sa mga nanay, sa mga anak na nakikinig, para po kayong kabayo na nakatakip ang mukha mo. Ito lang dapat ang tingin mo. Hindi ka pwedeng gumanon. So everything that the party says, everything that the party na itunuro sa'yo, na ito'y bahagi ng digma, natural na may namamatay, natural na may karasan, natural na mag-alsa at pumatay ang mga magsasaka, mag-armas at patayin ang mga Panginoong may lupa, asindero, burgesya, komprador, malalaking politiko, mga lahat na mga nangaapi sa uring anak pawis, papatayin natin. Kapag nasa CPP and PNDF, kakagaya ng mga nagkukunwari na hindi CPP and PNDF, na gamit ang bayan muna at mga Gabriela organization na pinamumunuan nila, ganito sila mag-isip. One track. So, natatanggap nila ang karahasan natatanggap nila ang kamatayan natatanggap nila ang may nasisira na kabataan may nawawasak na pamilya that is the reason okay so ah, bakit hindi nila ikondena ang CPP NPA NDF eh mga sinungaling naman sila but yes. hindi sila magsinungaling they cannot lie to themselves they can only lie to the people because they are CPP NPA NDF hmm. it is easy for you to condemn and do these things kasi wala na kami doon eh pero nang nandun kami, takot na takot kami. Madi DA kami, mapapatay kami. Hindi lang, ang DA is not Department of Agriculture. That is the disciplinary action. DA. Disciplinary action yan. At pwede kang maitiwalag. Kaya sabi nilang, biroan sa loob ng CPP and PNDF, wala pang pinatay ang CPP and PNDF na kasapi namin. Tama. Kasi bago kapatayin, ititiwalag ka. Meaning, hindi ka na member ng pinatay ka kasi expelled ka kalukuhan, di ba? Yeah. So, hindi namin pwedeng magawa 'yon at hindi nila kayang gawin 'yan. Nila pede kasi nyo. Mm. ilang basis mo na sa challenge ma'am. Eh. Yeah. Nila Sarate, yeah. nila Gaiti, nila Brosas, Castro and the rest kasi iisa lang sila. Mm. Iisa lang sila. And pag ginawa nila 'yan, parang itinakwil na nila ang organisasyon kung saan palihim at patago silang kasapi at namumuno nito. Ka Eric nasa simbahan ba sila? very much. ah, uh, sana hindi ito maging ano, ha, controversial. The recruitment and infiltration of the church sector is not institutional. It is individual basis. Individual na pastor, pare, madre, uh, katekista, seminarista, sakristan. So wag po mabahala ang mga babanggitin ko na church organizations. You are not recruited in the uh, by organization. Marami sa inyo dyan, hindi nila nare-recruit, pero marami rin sa inyo, nare-recruit nila at nandyan sa loob ninyo. Like Iglesia Pilipina Independiente, United Church of Christ in the Philippines, Convention of Philippine Baptist Churches, Roman Catholic Church, ang kanilang mga social action centers. Ang ibig kong sabihin, the recruitment and infiltration of the CPP is not done on the entire institution. Marami dyan, siguro mga 80%, hindi naman naniniwala at sumusuporta sa CPP and PNDF pero may mga 20% siguro, 15% na nagkukunwaring pastor lang sila, madre lang sila, pare lang sila. Please, IFI, UCCP, and Convention of Philippine Baptist Churches, don't take me out of context. United Methodist Church. Marami po, ito ay individual recruitment. At ang kanilang underground organization ay Christians for National Liberation. Ang kanilang open organization, marami, iba-iba. Pero ang, ang naalalaman lang namin is PCPR, Promotion of Church People's Response. Again, the leadership of IFI, UCCP, Convention of Philippine Baptist Churches, in CCP, don't get me wrong. Don't get me out of context. Mga 80% ng inyong miyembro at mga leaders ay hindi naman CPP and PNDF. But around 15 to 20% naaabot nila at na-agitate nila na sumama even to the underground like CNL, and even even to the Communist Party of the Philippines. Yung sa Mindanao, they have the so-called Rural Missionaries of the Philippines. Yeah, RMP. Ito ay ginagamit nila para sa pagkuha ng pondo. Kasi ang NGO work will become palatable to the people kapag may payong ng simbahan o ng human rights. That's the purpose. Again, IFI, UCCP, and Convention of Philippine Baptist Churches and, and, and NCCP, don't get me wrong. The recruitment and infiltration in your institution is individual. At ang nagre recruit dyan ay pa-isa-isa. Patago. They are also members of the church. They are also members of the church. Please. Um, I have another question. A lot of parents want to know, um, kindly name the schools kung saan ginagawa ang recruitment ng mga NPA. Ang number one talaga UP, UP Diliman, UP Manila, PUP, and then uh, Santo Tomas. FEU doon may and then halos mga state colleges and universities kaya chairman Devera tama ba Devera and deputy secretary Briones ma'am sirs sir ma'am kami na po mismo nagsasabi exercise the power of your department to prevent recruitment do not do not fear or cower kung iharas kayo ng anak bayan at mamimintura ng inyong building. Ipahuli natin sa pulis ng bandalismo at ipahuli natin kung mangharas kung anong kaso, nasasanay silang inaharas nila palagi ang mga government officials. Kakasuhan, babastusin. Yeah. Oh, I, I call on Chairman De Vera, I call on Secretary Briones, be strong please to prevent recruitment in schools. 90% na mga kadre ng CPP and PNDF nang gagaling sa schools. Kaya kami lumalabas. Kaya kami nag-risgo ng buhay namin. Because of that. Lahat kami doon nang galing halos. Na nandito ngayon. At iba pa, nagaling sa Mindanao, Visayas, na hindi makapunta dito ngayon. The, um, okay. How do you explain somebody like Sister John Manansan? Hindi ko siya personal na na-meet, pero naririnig namin siya, hindi lang ako, pati ito mga kasama yeah. ko. Matagal na siyang kaibigan ng CPP-NPA-NDF. I cannot confirm if she is member of the CPP-NPA-NDF but what I can confirm, she is cavorting with CPP-NPA-NDF cadre and she is knowledgeable of those people coming to her. Yes. Kagaya din ang ginagawa nila ngayon sa Movement Against Tyranny. Yan dati ang dating ginatawag na ERAP Resign Movement. So, alam ba ni Cardinal Sin noon na mga CPP kami? Yes. Pero nagsabi ni Cardinal Sin, I don't care. Because hindi man maniniwala ang simbahan sa komunismo. But sa tactical issues on corruption, pwede. Oh, so, alam na kung ano sila. Pero, ang problema, dahil nakakapagkunwari sila, nakakapagkunwari kami noon, we can be able to recruit people into the underground. Doon ang problema sa underground movement. So kung wala na po ang final kong panawagan, last na po ito, dapat po mag na si Kulyamat, Yaiti, Ilago, Castro, Brosas, and Sarate. Dapat mag-resign na po sila kasi sila po ay nag-aabuso sa pundo ng bayan. Hindi ipo ito nagagamit para sa pagpapaunlad ng bayan but instead nagagamit nila sa pagpromote ng agenda ng CPP, NPA, NDF kung hindi sila magre-resign at paninindigan nila na hindi sila CPP and PNDF, then go back to our challenge. Hindi ko po ito challenge, challenge ito ng buong mamamayang Pilipino worldwide, pati dito sa bayan natin. Then you condemn and reject CPP and PNDF for all their crimes, terrorism, and for all the bloodshed and destruction that they brought to our nation. And pledge your loyalty to the institution of government, Your loyalty to the constitution of the government because you are in congress and pledge your loyalty to support all efforts of the government pertaining to bringing peace and security and ending the local communist armed conflict. If you cannot do that, then matik na. Alam na kung ano kayo. Maraming salamat.